aking YouTube channel, guys. Ngayon guys, nandito ako ngayon guys sa sentro ng Pili, at papunta ako guys doon sa aming lugar sa barangay Anayan, guys. Kasi guys, wala naman ngayon trabaho, araw ng linggo guys, kaya may oras naman tayo guys makapag-vlog. Kaya for today's video guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko umakyat sa santol, kasi paborito ko talaga yung santol na yun kasi simula pagkabata ko guys. Nung bata pa ako guys, nagtitinda ako niyan, kaya namiss ko talaga yung santol na yun guys. Namiss ko talaga yan, kaya susubukan ko pa rin guys kung paano ko umakyat, kasi alam ko naman guys na magaling talaga ako umakyat. Kaya panoorin nyo guys aking vlog ngayon kung paano ko umakyat ng santol. Kaya huwag natin patagalin yan guys. Bago malaman kayo sa aking YouTube channel, huwag naman kalimutang mag-subscribe at pindutin lang guys ang notification bell para mag-update din sa aking mga susunod na videos guys. Kaya yan lang guys, huwag natin patagalin pa. Ayan na guys, yung sinasabi ko sa inyo guys na santol, nakita na natin Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung gaano ko kagaling umakyat ng santol guys. Kasi napakagaling ko talaga umakyat ng santol. Kasi nung bata pa ako guys, yun talaga yung yung pinagkikitaan, umakyat ng santol, saka po na tumangga guys. Di kaya? Ang paghuna ako, kaya ko pang sumakat sa santol. Garasgas lang bagang sa kong lubot. Di pa nakakasakat. Langkaod man kaya paano pa madya makasakat? Ano daw dapat kibuhon ko na? Ay, aram ko na. May naisip ako. Yan na po ang sakuna ko ang parasakat. Si Boy Toko. Nailingin doon kung paano sumakat. Pero dog ko yan. Mararas. Kung nailingin doon sa sakatong ko sa bago. Grabe to. Garo man sana to tarsier. Pero ini matindi ni. Ini ugbon lang ni kan tarsier, ugbon. Maurag talaga. Pero ano ko man lang to sa bago? Pasakalye ko man lang to. Kayang-kaya ko talaga ni sa katon. Try lang. Pero maurag talaga siya. To nasa taso. Ingat-ingat mo ito, maglagabong ka. Makatadok ka digning taldok mo digdi. Ay maurag talagang sumakat to. Tinukdaan ko man lang yan, sumakat. Nag-urag-uraga man lang yan. Boy, digdi man lang yarap po iyo. Digdi mo sa may taw-taw na nita, purutong ko na lang. Uto na sa puro. Maurag talaga. Sige. Sige lang. Sige lang, purutong ko na lang. Grabe pati ang bunga Maurag sumakat. Garo man sana ako. Aray, aray. Kadikit man tamaan si Aling Papora ko. Kaya daw dyan boy 10 sako. 10 sako. Mamis? Pwede rin gibon na sukar? Boy, challenge kita boy. 10 santol, puro tulo ng pisog. Mayroon naman tubig.
Murag talaga sumakatay. Ako daw dyan masakit, ako daw. Eh. Tayo, joke lang. Maduros. Masakit ng maglagabog. Kuya na pon sa muya na akong santol. Pagkadakol. Sinakat ni Dapol. Maray tadi nahulog. Dakol yan. Ano masabi mo, Bol? Okay man. Okay. Mata. Nakaka-nervous sa taas. Murag ka pala sumakat. Iyo, okay man, gata. Iyo. May lahi ka pala. Igwa. Unggoy. Daw ko pa sunggoy. Sunggoy ka dyan nahulog. Sunggoy dyan, sumilakat. Dising nahulog.